talaga. Jasan iban ninyawa pang mamutas magpuno na kita iman suhay patatapon matway susun bang maabot po suhay kita mga anak patuan itawag ka sa tanong niya suhay layo ang sulat lang pagkuran malinang mo jambatan sumahaya alaw katigid luman suway kita mga anak patuhan itawag lang isa sa tanong niya sumay layo sa book din paminat ko. Okay, kari na ko Brad. Ano na ito? Kari na